Magandang hapon po sa inyong lahat. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Familia Bacchiano at Sol Soto. Para sa karawan ni na Nicole at Darwin Timoteo at Adam at Julia Cruz. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni na Eduardo Quiros, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Pamilya ni na Amelia Baby Julian, Pamilya ni na Nadine Lictao, Ian Kevin David at Marico Lozano. Para sa mabilis ng kagalingan at kaligtasan ni na Maylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kembao, Luther Lopez, Maureen Mangulapnan, Remigio Pangan, Paulo Jacob Manabat at sa mga kapatid natin na may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu sa pamilya ni na Annie Razon, at pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Sr., Flaviano Valencia, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Jaymalyn Miranda, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Ezequiel Junio, Violeta Reyes, Julia Alderite, Perla Ocampo Lozano, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilihod ang lahat para sa Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya ng aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipasanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan.
Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at palasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluluhati at pinagpalang Berhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami.
kapatid, nagtipon-tipon tayo dito upang kasama ni Kristo ay makinig tayo sa salita ng Diyos at sumamba tayo sa Kanya. Aminin natin na tayo ay nagkasala at nangangailangan ng pagpapatawad at awa ng Diyos. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. O Amang walang hanggan, ituwid mo ang aming mga gawain sa iyong kalooban upang sa ngalan ng anak mong mahal,
ay sumagana ang aming buhay sa mabubuting gawa. Alang-alang kay Jesucristo ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo ng banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo tayo sa unang pagbasa. Mapakinggan natin kung paano importante ang salita ng Diyos sa relihiyon ng Biblia. Itong isang celebration sa Jubilee year, itong ginagawa ng propeta sa ating unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Nehemias. Noong mga araw na iyon, kinuha ni Ezra na saserdote ang aklat ng kautusan. Dinala niya ito sa kapulungang binubuo ng mga lalaki, babae, at mga batang may sapat ng gulang at pangunawa. Mula sa umaga hanggang tanghali, binasa niya ang kautusan sa harapan ng mga taong natitipon sa liwasang bayan. Ang lahat naman ay nakinig ng mabuti. Si Ezra ay nakatayo sa isang entabladong kahoy na sadyang itinayo sa pagkakataong iyon. Siya ay nakikita ng lahat sapagkat mataas ang kanyang kinatatayuan. Ang lahat ay tumayo nang buksan niya ang aklat. Purihin ang Panginoon, ang dakilang Diyos, ang wika niya. Ang lahat ay nagtaas ng kanilang mga kamay at sumagot, Amen, Amen. Pagkatapos, nagpatira pa sila bilang paggalang sa Panginoon. Binasa ng mga Levita nang maliwanag ang batas na ito ng Diyos at ipinaliwanag ng mabuti ang kahulugan. Nang malaman ng mga tao ang dapat nilang gawin ayon sa kautusan, nabagbag ang kanilang kalooban. Anupat sila'y napaiyak. Ang araw na ito ay dakila sa Panginoon na inyong Diyos. Wika ni Nehemias at Ezra at mga Levita. Nakikinig ang mga tao at umiiyak nga, kaya sinabi nila, Huwag kayong umiyak. Wika pa nila, Umuwi na kayo at magdiwang. Ang walang pagkain at inumin ay bahaginan ng mayroon, sapagkat ang araw na ito'y dakila sa Panginoon. Ang kagalakang dulot niya ay magiging kalakasan ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ating itugon, Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot ng tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa lahat ng kaisipan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Ang tuntuning ibinigay ng poon ay wastong utos. Liligaya ang sinuman kapag ito ay sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat ito'y mula sa Diyos. Pang-unawa ng isipan yaong bungang idudulot. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Yaong paggalang sa poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkuling naiiral na parati. Pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siya ay humatol, ang pasya niya ay pantay-pantay. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Naway ito'y salita ko at aking kaisipan. Sa iyo ay makalugod, Panginoon kong kanlungan. O ikaw na kublihan kung ang dulot ay kaligtasan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Pinapaalala ni St. Paul sa atin sa pangalawang pagbasa na tayo ay isang katawan kasama ni Kristo
at lahat ng mga sumasampalataya. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo ay tulad ng isang katawan na may maraming bahagi. Bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, iisa pa rin ang katawan. Tayong lahat, maging Hudyo o Griyego, alipin man o malaya, ay bininyagan sa iisang espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at hindi ng isang bahagi lamang. Kayo ngang lahat ang iisang katawan ni Kristo at bawat isa'y bahagi nito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Magsitayo ang lahat. Tayo pong lahat, Ikaw, Ikaw, Kristo, ay sinugo upang sa dukhay magturo, magpalaya ng bilanggo. Cleanse our hearts. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Kagalang-galang na Teofilo, marami na po ang nagsikap na sumulat tungkol sa mga bagay na naganap sa gitna namin. Ang kanilang sinulat ay ayon sa sinabi sa amin ng mga nakakasaksi nito, buhat sa pasimula at nangaral ng salita ng Diyos. Matapos na ako'y makapagsuri ng buong ingat tungkol sa lahat ng bagay na ito, buhat pa sa pasimula, minabuti ko pong sumulat ng isang maayos na salaysay para sa inyo upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan ng mga bagay na itinuro sa inyo. Nung panahong iyon, bumalik si Jesus sa Galilea at sumasa kanya ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kumalat sa palibot ng lupain ang balita tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at dinakila siya ng lahat. Umuwi si Jesus sa Nazaret na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig si Jesus upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito, "Suma sa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita, upang bigyang
kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gawain ng Panginoon. Nilulunsya niya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya ay naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi ni Jesus sa kanila, natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan samantalang nakikinig kayo. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang ating ebanghelyo ngayon ay may dalawang seksyon. Yung una, introduction sa ebanghelyo ni San Lucas, sapagkat ito nga ang umpisa. Sinasabi niya sa kanyang introduction kay Teofilo na sinusulat niya ito upang maunawaan natin ang ating pananampalataya ayon sa mga unang nakasaksi sa buhay ni Jesus. Teofilo, ang ibig sabihin nitong pangalan na Teofilo, ibig sabihin minamahal ng Diyos o kaya nagmamahal sa Diyos. Mga kapatid, kung tayo ay minamahal ng Diyos at nagmamahal din tayo sa Kanya, kailangan na ang ating pananampalataya ay nakabase sa salita ng Diyos. Pakinggan natin ang mabuti ang ipinapahayag ng Ebanghelyo at ni Jesus sa atin. Sa pangalawang parte ng ating reading ngayon, Gospel reading, si Jesus ay bumalik sa Nazareth at pumunta siya sa sinagoga ng araw ng Sabat, katulad ng kanyang ginagawa kada Sabat. At doon siya nagbasa ng kasulatan. At napakinggan natin na galing ito kay Isaias, sumasa akin ang Espiritu sapagkat hinirang ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. The Spirit of God is upon me. He has anointed me to bring good news to the poor. Ito ang buong mensahe, ito ang buong direksyon ng buhay ni Jesus na sa kapangyarihan ng Espiritu ay parating sa atin ang mabuting balita ng kaligtasan. Sa mga mahihirap, paano kung hindi ka mahirap? Paano kung marami kang pera? Kailangan mo ba ang mabuting balita? Sa katotohanan, mga kapatid, tayong lahat ay naghihirap dahil tayo ay nabubuhay sa ilalim ng kasamaan at ng kasalanan. Kailangan natin ng kaligtasan at si Jesus ang namamahagi sa atin ng mabuting balita na sa wakas hindi magtatagumpay ang masama at ang kasalanan, kundi ang kabutihan ng Diyos at ng mga sumusunod sa kanyang kalooban. The Spirit of God is given to me in order that I may proclaim good news to the poor. Sinugo ako upang ipahayag sa mga bihag na tayo ay pwedeng maging malaya, sapagkat kailangan natin maging malaya sa kapangyarihan ng kasalanan at kasamaan, at sa mga bulag na sila'y makakakita. Sana dahil sa ating pananampalataya, hindi tayo manatiling bulag sa mga importante at sa malalim na katotohanan na ipinapahayag sa atin ng salita ng Diyos. Ngayon, nandito si Jesus sa atin. At sinasabi niya sa atin
na katulad ng itinuro ng mga propeta, walang ibang paraan na maligtas ang tao, kundi sa pamamagitan nitong lingkod ng Diyos, suffering servant of God, na ipinangako ng Diyos noon pa. At sana maintindihan natin na tayo rin ay pinili ng Diyos, hindi lamang upang tumanggap sa salita niya, kundi maging katulad ni Jesus, sapagkat tayo rin ay nakatanggap ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang tayo ang magpapangaral sa isa't isa, lalo na sa ating mga anak ng mabuting balita. Ito ang buhay nating mga Kristiyano. Like Jesus, we must be aware of the Spirit working within us. We received the Holy Spirit when we were baptized and we were confirmed. He anointed me so that I may bring the good news of salvation to the people around me, and in order that He may pronounce true liberty by the power of truth and by the power of the Spirit, which makes us free from the power of evil and sin. Kaya ngayon, inumpisan natin ang taon ni San Lucas. Kada linggo ngayon, mag-umpisa ngayon, hanggang sa katapusan ng taon, halos lahat ng ebanghelyo natin ay galing sa ebanghelyo ni San Lucas. Pakinggan natin ang pagtuturo sa atin ni Jesus sa kanyang buhay noon nandito siya sa mundo. At taus-puso natin sumunod sa kanya, at tayo rin ay maging instrumento ng pagpapahayag nitong balita ng kalayaan at kaligtasan. Amen. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa Diyos at kay Jesus at sa banal na Espiritu. Tumayo tayo at baguhin natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nananaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at huhukom sa mga nabubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Idulog natin sa Panginoon ang ating mga pangangailangan at itugon natin. Anong tugon natin sa mga panalangin ngayon? Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo po kami. Para sa mga namumuno sa simbahan, ipahayag nawa nila ng may tapang at paninindigan ang panawagan ng kaharian ng Diyos, ang magsisi sa kasalanan at mamuhay ayon sa iyong mga utos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno ng ating bayan, masalamin nawa nila ang diwa ng kaharian ng Diyos, ang katotohanan at pag-ibig. Makapaglingkod nawa sila ng hindi iniisip ang pansariling interes. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating lahat na dumaranas ng pagsubok sa panahon ng pandemya, bigyan mo nawa kami ng sapat na lakas na harapin ang mga pagsubok sa buhay sa pamamagitan ng aming pagkapit sa salita at katawang nagbibigay buhay. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin dinggin mo po po kami. kami. Para sa bawat mananampalatayang Kristiyano, maging sandigan, lakas at inspirasyon nawa namin ang iyong salita, O Diyos, nang kami maging banal at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo po kami. Para sa mga nagdadalamhati dahil sa pagpanaw ng kanilang mga mahal sa buhay, makatagpo nawa sila ng kalinga sa mga taong handang tumulong at dumamay sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo po kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Pagdasal natin yung mga may sakit at yung mga nag-aalaga sa kanila, ang ating mga namumuno sa bayan at sa bansa. Ipagdasal natin na sana tayo manatiling maligtas nitong pandemya at matulungan tayo upang matugunan natin ng tama itong krisis ng buong mundo. Salamat po, Panginoon, sa kalubong banal na kasulatan at sa pamamatnubay mo sa amin. Tulutan mong mamuhay kaming alinsunod sa iyong kalooban at sa mensahe nitong salita mo hanggang sa katapusan ng aming buhay. Ikaw ay nabubuhay, naghahari na walang hanggan. Amen. Patuloy natin ang banal na misa. Tumayo tayo mga kapatid at manalangin tayo ng ating sakripisyong iniaalay kasama ni Kristo ay sana maging katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Buong awa mong tanggapin ang aming mga alay o Panginoon upang ito ay matungo sa aming pagiging banal sa landas ng kaligtasan alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo din. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon nating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid ang kupat na kakagaling na magpasalamat kaming lagi sa iyo. O Amang Banal, alang-alang kay Jesucristo, anak mong mahal. Sa pamamagitan niya na siyang salita ng Diyos, ginawa mo ang sansinukob nang sinugo mo siya upang maging tagapagligtas namin at manunubos at nagkatawang tao lalang ng Espiritu Santo at isinilang ni Santa Maria ang Birhen sa pagsunod ng iyong kalooban upang magapi ang kamatayan at ipahayag ang muling pagkabuhay. Idinapa niya ang mga kamay sa krus nang makamit sa iyo ang isang bayang banal. Kaya kasama ng mga anghel, mga banal, ipinagbubunyi namin ang iyong kaluwalhatian. Sumama tayo sa panalangin Eukaristiko. Ikaw nga, Panginoon, ay tunay na banal at sa iyo'y nagmumula ang lahat ng kabanalan. Basbasan mo sana ang mga kaloob nito sa pamamagitan ng iyong Espiritu upang sa ating kapamanuto ay maging katawan at dugo ni Jesucristo naming Panginoon. Bago siya pahirapan at magpakasakit, kinuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal. Hinati niya iyon at ibinigay niya sa kanyang mga alagad na ang wika. Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muling nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal, at ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, aking dugo na para sa inyo at para sa marami ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa atin. O Lord and Moses, the gospel in the heart of Jesus, the font of mercy for us, we trust in you. Tumayo tayo mga kapatid at tugunan natin ang misteryo nito sa pamamagitan ng ating pananampalataya.
kamatayan at huling pagkabuhay ng iyong anak. Inialay namin sa iyo, Amang Banal, ang tinapay na nagdudulot ng buhay at ang kalis na nagbibigay ng kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa iyo sapagkat minarapat mong kaming tanggapin sa mahal mong harapan upang maglingkod sa iyo. Pakumbabang isinasamo namin na kaming nakikinabang ng katawan at dugo ni Kristo ay pag-isahin nawa ng banal na Espiritu. Alalahanin mo, Panginoon, ang Santa Iglesia na laganap sa buong daigdig, kasama ng aming Santo Papa na si Francisco, ng aming Arsobispo at lahat ng mga naglilingkod na mga kaparian. Gawin mong ganap ang simbahan mo sa buklod ng pag-ibig. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahihimlay at umaasang muling mabuhay at lahat ng mga yumao. Tanggapin mo sana sila sa maluwalhati mong harapan. Maawa ka sa aming lahat. Gawin mo kaming marapat na pumasok sa buhay na walang hanggan, kasama ni Maria, Birheng Ina ng Diyos, kasama ng mga apostol at lahat ng mga banal na tumupad ng iyong kalooban sa lahat ng panahon upang magpuri sa iyo alang kay Hesu Kristong anak mo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Nagturo sa atin kung paano tayo dapat manalangin sa makapangyarihang Diyos bilang mapagmahal naman natin sa langit. Sumama tayo sa panalangin ni Jesus. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang inintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. Sa wakas, sa iyo ang
Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ipagkakaloob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng bayan mong banal. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa kasisiya ng iyong kalooban. Nabubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo sana ang kapayapaan ng Panginoong Hesus. At sumayin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang natanggap natin na kapayapaan kay Kristo. Quod orationis Domini puramente capiamus, et demone temporali fiat nobis remedium sempiternem. Narito ang kordero ng Diyos, si Jesus na anak ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tinatawag niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ni Kristo, naway ingatan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Ako ang liwanag ng daigdig, wika ng Panginoon. Ang sumunod sa akin ay di maglalakad sa dilim, kundi pagkus magkakamit ng liwanag ng buhay. Tumayo tayo at manalangin. Hinihiling namin sa iyo, O Diyos na makapangyarihan, ng aming pamumuhay, sana ay laging maging tanda ng iyong biyayang nagbibigay ng buhay at sigla, ayon-ayon alang-alang kay Jesucristo naming Panginoon. Amen. May announcements ka ba? Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos. Let's close our Mass. Let us ask the Blessed Mother to be with us during this crisis pandemic. We say together, the Hail Holy Queen. Hail Holy Queen, Mother of Mercy,